Ikaw to. Yung ano lugar? Wala may mabilin, basta ikaw ang manguha. Hala, grabe siya. Ako problema pa yun. Saan may mga problema? Okay. Basta, ako problema. Ako aral ni. Hindi man mo isulti sa ko ang mag-asawang manta. Kung sa'yo may problema, problema na po na ako. Ano sa maday na? So, problema na po niyo akong problema. Ha? Oo, mao yun. Sige. Natay problema. Oo. Si Inday, kailan ka ito ni Inday? Ito itong mid. Oo, kaila. Alag dili. Nanatay anak sa iya. Grabe na kayo mga balita karon ba? Tapos na mga salvage, tapos mga patay. Saan mo yun? Lubutan karon. Grabe ka gubot. Gubot mo lang. Nante politiko anak ba? Nante politiko ang makalingkod buon ba? Mugid may lagyan tag na ay politiko nga kita gid og solusyon or kasumbaran ang tanan mga patay, mga salvage. Dalian na po. Maligid na plano na ko, udagan ko mga 2020 itong udagan ko. Tabangil ako ninyo support. Tabangil ako ninyo mudaog. Kaya sure man ko mo. Daog po siguro tabang, suporta po siguro ko ni mo eh. Isa may importante na to, ikaw, ako, isa pa yun. Si Ting Ting, kita ka Ting Ting sa to ah. Si Tibor, lurog man to, di mo to si Tibor ko, di mo to kabatar si Tibor. Si Babert po, dili barangay pa mga udaгаnan. Si Ibusan na ka piyo. Kaya po, tigil mo to katamang si Babert. Si Mia noon, ba? Yeah, si Mia. Mga si Maymay, mga kabert. Sa kuwapod, butar sa kodari. Ano silang bunjing. Nagkaanin mo ba ito, butar mo sa bunjing. Ang lumnik. Butar na sila, silang bagjong. Butar na sila. Mga na, daog ko. Nung ako, sure, 18. 18 ka, butar mo rin. Sure na yun ka ng 18. Oo. Sure na 18. Kailangan 1.7. Mamaya, kulang. Para number 1 ko po. Gawad is 1. Pero pag once makalingkod ko, sulpad na mga salvage yung mga patay ba? Kaya nga naman, sa day mo nakitaan nga solusyon ng mga salvage. Kaya na, basta masulpad yun na kay. Ay mag-inana, na yung mga patay-patay, na yung mga musil ba na, yung mga salvage impas din siya sa kuha. So kung ganin mo? Salvage! Like and subscribe! Basta tinggalan te? Bye-bye! Bye-bye!